So hello guys, this is Shangrax again and welcome back to my channel. So, yun nga, yung gagawin ko sa video nito is yung mga routine ko paggabi, 'di ba? Night routine siguro tawag doon. 'Di ba night routine kasi kapag umaga, so daily routine. I mean, kapag umaga, day routine. Pag gabi, night routine. Maybe yun naman, wag na kayong magano dyan sa akin. Basta yun yung para sa akin ay tama. Ano ko po is hilamos na po ako, mag-toothbrush bago matulog. Pero, may isang tao kasi nagbigay sa akin ng sneakers. Ito, shoutout na pala sa nagbigay sa akin nito. At may nagbigay din sa akin ng barbecue. Yes, barbecue yun ha. Ito yung crispy pata. So yun nga, dahil may nagbigay sa akin ng barbecue at sneakers, so kakainin ko muna ito. Kakainin ko to kasi walang ref dito, no? Tsaka yun nga, nagme-melt na to. So let's try to eat. No. Kauno ni nato gamito na tong isa ka kamot. Kay lisod kaayo yung isa ka kamot ang gigumit sa isa ka cellphone niya. Unta, kauni pod. Ay, nako but sige lang, grasya man pud ang niabot. So kauno ni nato, tanawon nato og makatug ba jud ko kay diingon sila. Sabi ng karamihan kapag kumakain ka daw mga chocolates or mga something sweets kapag gabi, hindi ka daw makakatulog ng umaga. Ugma sa'yo pa ko mamata kay magdigamo ko. Mamata ko ugma mga alas 6. Alas 6, magdungag rice cooker, magluto og sudan. Mura na ang trabahoan ni noon. So, kaunon sa nina to, tabangi ko ninyo kaon. Ay, ayaw lang, huwag na lang akong tulungan kumain kasi isa lang naman to, di ba? Pero kung andito ka, syempre bibigyan kita kahit isang ladok lang. Alam mo ba yung ladok? So, let's eat this Snickers using my left hand. Okay. O, see? Ito na siya. Minsan lang naman tayo makakain ng chocolate, kaya ang hirap guys. May resibo to ha, nandun sa kanila. Mananig bayad. Tilo ko na to, kay sayang. Lanay pasikon. Joke. So, magisod ko kaon kay pangag akong dila pa jud na pa jud kainit. Ni kainit sud ang hirap kumain. Kinakain ko na yung sapatos mo, oh. Sneakers. Galing Amerika po to guys. Kain. Lubat na ko. Lubat na ang cellphone. Magud to yun. Wala naman kasi akong lalagyan ng mga ano, kaya ginamit ko na lang yung isang kamay ko. Gigamit na lang akong isang kakamot kay lisod. So, pag kumain, barbecue. Oh my God. Chicken skin, ang good ni.
Basan sana ako akong text message kay basin og Ano ko kumukhaon og manok? Di ko mukha og manok. Pero mukhaon ko og itlog. Siyempre, limi ba dyan ng itlog? Kasi lang, ang manok. Mm. Parang diamantes ba? Parang diamantes. Parang barbecue. Masarap siya. Parang barbecue. Tutugon ako eh. Mga maglain. Mga maglain na ilang barbecue. So, mag-inom tag tubig. Mag-toothbrush na ka. Then oh my God. Hindi ko toothpaste. So, yun nga. Mag-toothbrush. Then, maghilamos. Then, after that, matulog na. Fishes. Gagamitin ko pag umaga, yun din po yung gagamitin ko kapag gabi kasi kapag yung mga set-set na katulad ng iba dyan, eh wala naman akong pera, hindi naman ako makapag-afford ng mga ganyang bagay, di ba? So, ito lang po yung ginagawa ko sa paggabi, tapos yun, pagkatapos nito, matulog, ganun. So, guys, salamat and thank you sa inyong pagsuporta, salamat sa paghuman ani nga video and I hope So yun nga guys, thank you sa paghuman ani nga video. Salamat sa pagsuporta. Huwag niyo po sanang kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-comment, or share this. Charot lang. Yun nga, wag po sana kayong mawala ng pag-asa. Charot. Huwag, paano ba kasi? Punta, inyo pa kung sana po patuloy niyo pa rin akong suportahan in the end or something. Thank you po sa lahat and hope you like this video. Bye-bye!